Gawa mo ng konti to, no? Para medyo magandang nakikita. Tingin mo? Ano yan? Ano namang naisip naman? mo? Ano naisip ko? Alis nga ako. Kasamji nga kami. Kaya nga, di ba? Oras susunduin niya ako dun. Wala ko naman sinabi sa akin na ano ah. Alas ka ngayon. O, biglaan nga lang. Kasi di ba napagising ako? Biglaan? Ganitong oras? Oo, napagising ako kanina. Tapos nag-aya. O, di go. Huwag mo tinatarantado, Lapsan. Magkikitain lang ako. Oras na ako. Kikitain? Oo. Magkikitain nga lang. Sino? Kakain kami dyan nga, o. Wow! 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 Okay. Alis na ako. Alis na ako na. Bebe. Alis na ako. Alis. Magsasamji kami. Nag-air mga kaibigan ko. Oras na ba? 3:52? Oo. Mga Okay pod? naman. Dali lang. Okay lang. Pwede ko naman. Na. Ito lang ako dun sa kanto para hindi na ako maglakad pa ngayon. Ang gagawin mo? Magsasamji kami. Late na nga ako yung usapan 3:30. Sabi si 3:30. Oo. Madaling araw. Mag-late na nga ako eh. Yung usapan namin, mga kaibigan ko. Gawa mo ng konti to, no? Para medyo magandang nakikita. Tingin mo?
Ayan, ano namang naisip mo? Ano naisip ko? Alis nga ako. Samji na ako eh. 3:30 Samji. Oo. Parang ang tangad. Sa palagay mo sa ganyang oras may nakabukas pa. Paniniwalaan pa kita niyan. Meron mga 24 hours na Samji. Ano ka ba? Hindi mo alam yun. Ito na. Ito yung suot mo. Siyempre dapat maganda ako, no? Samji ka lang ngayon suot mo? Oo. Malay ko naman na. Ikaw nagsabi pag bagay ko. Suot ko. Baba ko pa ng konti. Oh. Ayan. Okay na? Bagay. Diba? Sige na. Sige na po. Sige na po. Bebe, may Samji na 24 hours. Sige na. Saan? Doon! Wala bago. Alis ka na. Nakina mo. Aray! Ay, ako kung malas mo isa. Hindi ka umalis. Hindi nga ako makapaglakad dyan sa kanto eh. Sino mga kasama mo? Kaibigan ko nga. Sino mga kaibigan? Yung kaibigan ko, dyan oh. Sino? Dyan! Dyan lang. Kaya nga, Edmon. Oras susunduin niya ako dun. Oh. Wala ka naman sinabi sa akin na ano ah. Ano? Alis ka ngayon. O, biglaan nga lang. Kasi di ba napagising ako. Biglaan, Kaya- ganitong oras. Oo, napagising ako. Kaya tapos nag-aya. O, go. Huwag mo tinatarantado, Lapsan. Ngayong oras, palagay mo maniniwala ako sa'yo. Magkikitain lang ako. Oras na ako. Oh. Kikitain. Oo. Magkikitain nga lang. Sino? Tapos kakain kami dyan nga. O. Ano mo katid? Palagay mo maniniwala ako sa'yo. Ngayong oras, makikitain ka. Tumatawa ka. Sino? Oh, Samji pa. Tingnan mo. Ba, wala ka naman sinabi sa akin na ayos ka ngayon. Tapos palagay mo maniniwala ako ganitong oras kay Samji yan kayo. Hindi lang eh. Bibigil ka. Ang sarap na ng tulog ko. Tinatarantado mo ako eh. Kikitain ako puta. So kahit pala madaling araw, ayan mo. Bebe. Bad ka no? Hoy. Tapos naman! Magkikitain nga lang ako. Walang yaka. Oh, ayan. Ay! Pag ako gumaganti, galing-galing mo eh, no? Tapos pag ikaw tawa ka ng tawa, Bakit ba? aalis nga ako, ba't ayaw mong payagan? Pinayagan na kita, alis ka na. Palagay mo, maniniwala ako sa'yo ganitong oras, may subject ka, tapos may kikitain ka. Ang iniisip ko, hayaan mo pala akong mag-isa, no? Ayan kita kasi di ako naniniwalang aalis ka. Taksilan gusto mo eh, tulog eh, di ba? Tulog. Oh, yan, oh. Wala akong pake. Oh, ayan, oh. Taksilan, oh. Tapos naman! Oh, di ba? Pati kulambo. Alam kita, ang arte mo, no? Wala, matulog ka, pati mo yung ilaw. Hindi ko alam kung successful ba to o hindi. Siyempre, hindi. Kasi hindi ano eh. Hindi ko alam kung naniwala o pumayag talaga na aalis ako mag-isa eh. Palagay mo, naniniwala ako dito po. Tingin na ka, akala ko talaga. Madaling araw, Nag-effort pa ako, subject. oh. Ito mo, ang ganda-ganda ko kahit bagong gising, sabi mo nga. kapal. So yun mga kaaning, no? Hindi ko alam kung magiging masaya ako o malungkot ako. Kasi tingnan niyo naman yung naging reaction niya. Walang ganyan, nahayaan pala ako mag-isa. Anong klaseng boyfriend yan? Ha? Boss Edmon, anong klaseng boyfriend? Ayaw mo mag-isa? Hayaan niyo na mga kaaning, at least, nakaganti tayo sa kanya. Shoutout tayo! Oo, di ako galit. Mag-shoutout tayo. Shout out kay Miko Godito and sa YouTube channel niya. Mag-subscribe na kayo. Kay Adil Buat, Kobe Sharot, Daniel Akala, Raymond David from Bicol Kamsur, Emmanuel Castillo, and Kobe Angeles. Shout out sa inyo. Wait! Oh, go. Ano? Shout out! Go! Shoutout sa kikitain mo.